Good morning mga lods. Meron nga pala tayo isang unit mga lods. Isang DMX 125 mga lods. Balik po mga lods, dinala ito ng mayari na hindi umaandar, hindi nakaandar mga lods. Ang una ko pong ginawa mga lods, tinignan ko yung kurente, walang kurente. Balik po mga lods, dumaan pa ito ng ibang mekaniko mga lods bago po sa akin. Ito po yung pinabili ng mekaniko mga lods, bagong karburador. Kinabit ko po yan dyan mga lods. Ito po yung original. Bali binalik ko na po yung original kasi pagdala sa akin nito mga lods, ito po yung sira. Wala po siyang kurente mga lods. Tapos sa dati pa pala mga lods, ginawa po itong battery operated 4 pins na CDI. Ito na po yung ginabit ko mga lods. Ito na po yung bago niyang sticker. Saka bago na po itong CDI ginabit ko mga lods. Kaya binalik ko po itong original na carburetor mga lods. Kaya lang ang problema, tagas po yung gasolina. Paandarin muna natin mga lods. Arin po natin, okay na po yung kurente, pero pugak lang po siya ng pugak. Kaya pinalitan ko itong bago ng carburetor. Binalik ko yung dati. Andarin po natin mga lods. Yan po yung under ng machine na oras. Maingay po siya, maingay. Laki na natin mga lods. Stick natin yung barbula, yung stick. Tanggalan na po natin itong cylinder mga lods. Check po natin yung intake valve saka exhaust kasi pugak siya ng pugak, para na rin po makita yung ibang sani ng makina kung bakit siya maingay. Baklas na lang po tayo mga lods. Update ko na lang kayo mga lods. Ito yung barbula niya mga lods, yung intake valve. Nilipis na po siya. Kailangan na din po kasi yung mga lods. Piston ring.
Yun po mga lods, may gap na po siya mga lods. Sarad. Mga lods, ito yung bagong marbula mga lods. Intake saka exhaust. Bali po mga lods, nahasa ko na po siya dito mga lods. Nahasa ko na po siya. Tapos na po. Hindi ko na yun na video. Valve seal. Valve seal. Ito nga pala yung bagong push rod TMX 125 CG 125. Genuine po siya mga lods. Ito po yung original niya. Matulis na po mga lods. So, para itong bago. Mga lods, paanda rin na po natin mga lods.